Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Oras na muna natin sa buong kapulungan is already 10:13 p.m. Kayo pa rin po ay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kasama niyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titan Jalo. At kasama nyo rin ang inyong basa princess, DJ Rakitera. Mga kabisyo, napakinggan po natin ang kabuuang storya ni Sarah sa ating Secret Files ngayong gabi na to. Napakinggan po natin kung ano po ba ang naging takbo ng storya ng ating letter sender. Sabi nga daw mga kabisyo, kapag ex na, ay dapat X na rin sa buhay mo. Tama ba na kapag meron ka ng pamilya o taong minamahal, ay babalikan mo pa rin yung taong tapos na ang naging relasyon ninyo? Ang kapal ng mukha mo. Parang linya yun doon sa film ah. Ang kapal ng mukha mo. Ang kapal ng mukha mo. Ganun, no? Oh, parang gusto kong sabihan tong si Alex na ang kapal ng mukha mo. You are, ano ba yung ganun yun? Sige. Saturday Copycat Pussycat. May ganun pala. Ganun ba yun? Hindi, dude, nanggigigil ako kay Alex. Sobrang, ayoko ng mga cheater eh. Oo. Tsaka, Aray? hindi, wala naman akong sinabi, uy, Titan Jello, masaktan ka. Dahil kidding aside, pero totoo yun ha. Totoo naman na na kapag nagmamahal tayo, binibigay natin. Diba? Mm-hmm. Yung kaya nating ibigay. Mm-hmm. Pero, kung ikaw, makapal mukha mo, natanggap ka lang ng tanggap ng pagmamahal, at the same time, pera ng partner mo, ang kapal mo talaga. Biro mo, nagawa mong lokohin yung partner mo, nanay ng mga anak ninyo. Tama. Para dun sa ex mo, di sana, dati pa lang, nakipag-iwalay ka na. Ako nadidisappoint ako na malamang may mga taong sa panlabas na mga aksyon nila at sa verbal na pananalita nila, kala mo kung umasta, loyal, faithful. Yes. Pero, hindi pala. Tama. Kaya nga pag ngayon, tingnan mo yung katabi mo. O, ayan ba? Itsurang loyal, faithful? Huwag mo akong tignan, partner. Huwag mo akong tignan. Ba't ka natitig sa akin? Hindi lang ako sure. Di ba ako sure eh. Kaya mo na yung mga kabisyo natin magtitigan. Hindi naman sa, kung nasasaktan ka, I'm so disappointed. Pero agree ako sa mga sinasabi mo, partner, na totoo, dapat walk the talk. Diba? Kung anong lumalabas sa bibig mo, dapat ginagawa mo. Totoo. And naniniwala din ako na hindi naman masama balikan ng ex. Pero dapat, wala kang sabit. Dapat, single ka. Wala namang masama eh. Kung makipagbalikan ka sa ex mo, basta wala kang pamilya, wala kang girlfriend, alam mo sa sarili mo na single ka. At yung isang party din, yung binabalikan mo, dapat wala ding Wala pamilya. ding sabit. Walang sabit. Yes, dapat ganun. Klarado, maayos. Pero kung alam mo nang pamilyado ka na, may anak ka na, hindi ka na dapat maghanap pa ng iba. Totoo. Tsaka hindi ba siya kinilabutan? Hindi ako sigurado kung alam niyang may GPS tracker yung mismong sasakyan nila. Pero kung mag-asawa sila, or sabihin natin sige mag-partner sila, kabibilin lang nila yung sasakyan, napaka 80-80 naman nung lalaki kung hindi niya alam na may GPS yun. Pero magaling eh. Kasi 'di ba nung nagkahulihan, saan ka pumunta nung gabi? Hindi, nasa kumpare ako. Pumunta ako sa kanila. Nakapag-text, nakapag-heads up dun sa kumpare, hindi siya nilaglag. Galing, no? Oo, nandito siya, confirmed. Siyempre ikaw, okay, confirmed pala dun. Pero, ang instinct ng babae, dude, grabe yan, maghumiyaw. Totoo Kapag may nararamdaman ka talaga,
pakinggan mo, pero hindi ibig sabihin naman nun, tama agad lahat. yun. Oo. O, kasi baka TH ka naman, Tamang hinala. Tama. Ang instinct ng babae or ang tinatawag nating gut feel, ito po ay isang regalo mula kay Lord. It is there, narito yan sa atin, o nandito yan sa atin, para alamin kung tama ba o mali yung nararamdaman natin. It's for us to find out kung tama o mali. Hindi guaranteed naman na tama. Hindi rin naman guaranteed na mali agad. So, it's a gift na pwede mong i-explore. Yes. 'Di ba? At the same time, baga siguro medyo nalilihis, papunta pa lang dun yung partner mo. Oo. So, hilain mo na siya pabalik sa iyo. Guide mo na yon yung mga hinala mo na yan. Guide. Oo. It is there to protect you. Yung pala yun. Tama. Ang ating instinct ay narito para protektahan tayo sa panganib, sa kamalian, sa pagkalugmok. Yan. Kaya makinig ka sa instinct mo din. Alamin mo kung totoo o hindi. Tama. Tsaka nakakatulong din yung ibang app, no? Alam mo yung app na Hindi ako magaling dyan. Totoo. Notisave. Hindi ako magaling dyan. Naughty lang ako pero hindi ko alam yan. Yung Galing mo doon! Ako nga check ko ngayon Sabi ko, Notisave. Ano ba itong Notisave na to? Tinignan ko Download ko nga. Charot! Charot lang with Arot. Kasi, dude, may thin line din naman yan na parang, baka mamaya wala ka namang tiwala sa partner mo. Nawawalan ka na ng tiwala. Yes. Pero, pwede rin naman na nasa balanse ka lang Yung hindi ka naman sobrang kampante. Pero, meron ka ding konting parang pangil, di ba? Na pag-iingat din na nagagwardyahan mo din yung iyo. Tama. Kasi hindi naman pwede yung bukang-buka ka. Yes. Kasi papasukan naman yan ng iba. Baka may trespassing dyan tapos hindi ka na nakagwardya. Tama. So, hindi rin naman pwedeng saradong-sarado kasi baka mamaya Magpumiglas. tumakas naman. Magpumiglas yung isa. So, tamang-tama lang. At itong nararamdaman ng sender natin na hindi niya alam kung ano yung magiging desisyon niya, naintindihan ko din yun. Kasi may mga batang involved. Pag may mga batang involved, hindi na sarili mo yung Iisipin mo. Kahit na sabihin natin dito na, okay, sige, ayaw nating palakihin yung mga bata na okay lang, na parang pinapakita mo na okay lang na magkaroon ng panluloko sa isang relasyon. Ino-normalize nyo. Hindi naman sa ganun. Pero titimbangin mo din kung may pagsisisi at accountable tong partner mo. Tama. Kasi dude, kung sakaling sorry lang to ng sorry, tas hindi naman magbabago, pipiliin niya pa rin yung ex niya, wala. Cycle lang to ng cycle. Mahuhuli mo siya, kunwari magbabago siya, tas babalik na naman siya dun sa ex mo hanggang sa mahiwalayan ka at hanggang sa mabaliw ka. Tama. Kaya ako nararamdaman ko dito, alamin mo muna kung ano talaga yung estado ng puso din ng partner mo. Kasi baka mamaya ikaw na lang yung nagmamahal siya. Mahal niya na yung ex niya talaga. Ikaw, dude, ano masabi mo dito? Sa akin, ito yung mahirap na sitwasyon ng isang relasyon. Na hindi mo talaga masasabi sa isang tao kung buo na ba yung sarili niya. Alam ko ito, epekto to ng hindi pa buo yung sarili tas naganap ulit ng panibagong partner. Mababa ang self-esteem? Pwede. Kasi, alam mo partner, kapag hindi ka pa kasi buo, tapos galing ka sa breakup mo, tulad niyan, yung sa ex niya, hindi pa siya buo, naghiwalay sila, tapos hindi pa siya buo. Naganap siya ng iba. Yung iba na yun, naging asawa niya, nabundis niya. Oo, si Sarah. Minsan, marirealize mo sa gitna ng relasyon ninyo na parang, mali pala ako na naging desisyon. Dat pala doon na lang ako sa ex ko. Hindi pa pala ako buo. May mga ganun Kaya dapat talaga, kung magmamahal tayo muli at galing tayo sa paghihiwalay, alam mo sa sarili mo na handa ka na magmahal. Na hindi mo na muling lilingunin o babalikan. Maring lingunin mo, pero wag mong babalikan yung mga nakaraan mo na pwedeng makaapekto sa hinaharap mo.
Sana marunong siyang manindigan. Dapat. At kung sakali man na hindi niya talaga kayang panindigan, kahit magsabi na lang siya ng katotohanan. Tama. Kasi naniniwala din ako, dude, na walang taong sobrang masasaktan kung merong taong marunong lang magsabi ng katotohanan. Totoo yun. Kasi mas ma-appreciate ng tao na sinabi mo. Masasaktan siya. Pero yung pain of betrayal, Yes. yun yung mahirap kalimutan. At yun yung mahirap bigyan ng kapatawaran. At yung tinatanong ng sender natin, dude, kung pwede bang maibalik yung tiwala? Ako naniniwala naman ako, dude, kaya naman kung kakayanin at pipilitin at kung i-work out. Pero hindi mo na makakalimutan yung nangyari. Hindi na makakalimutan, Oo. dude. Pero kung magpapatawad ka at talaga mag-move on kayo at gusto nyo ng reconciliation as partners at gusto nyo talagang buo yung pamilya ninyo, every day, or sabihin na natin every minute, every second of your life, kailangan mong i-embrace yung decision na yun. Na nagpatawad ka, nagkamali siya, tinanggap mo siya, at positibo ka na magiging maayos ang lahat sa inyo. At dapat din, dun sa parte naman ng lalaki na nakagawa ng kasalanan, tanggap niya rin kung sakaling maraming masasabi itong babae. Sa una, kahit kahit matagal hindi naman natin alam kasi yung healing ng isang tao Sa bagay, meron kasi ang mga babae, dude, na nung 4:45 Oo. ng hapon, Yan. nagpunta ka ng Baklaran. Yan. At sinabi mo sa akin na ganito, ganyan. Ganun. Hindi lang kasi ang healing ng isang babae, naniniwala ako na hindi siya overnight, hindi rin na 1 buwan, 2 buwan, 3 buwan. Pwedeng 1 taon, 2 taon, 5 taon. So dapat kung ikaw nakagawa ka ng kasalanan doon sa tao na yun at pinatawad ka at mahal mo pa rin siya, gusto mo pa rin magstay at pa-prove sa kanya na ikaw talaga yung mahal ko Kaso nakagawa lang ako ng mali Tanggapin mo yun. Kung kailan maayos yung sistema niya, matagal yun. Ay, dude, very well said. Iba talaga pag galing sa experience. Siyempre. Kaya kung nakagawa ka na ng pagkakamali at hindi mo na kayang tanggapin. Hindi, ito real talk to. Real talk kasi. Been there, done that. Ayan na. Hindi, kung hindi mo na talaga kayang ayusin at hindi mo rin kaya sa sarili mo na tanggapin na may masasabi yung partner mo dahil nga nakagawa ka ng pagkakamali. Oo, kumbaga i-gaslight mo pa siya. Kailangan mo makipag-deal dun sa ganung pangyayari. Kung hindi mo kaya yun, na 1 taon, 2 taon, 3 taon, 10 taon man bago siya mag-heal yung babae, hiwalayan mo na. Hindi magiging okay. Masisira lang kayo parehas. Totoo. Yun lang ang ko doon, pananaw ko at opinion ko. Dude, alam mo, ang ganda ng sinabi mo. Tapos may na-imagine ako habang nagsasabi ka ng ganun. Alam mo yung rosas na ang daming tinik. Yan. Pakiramdam ko ang babae kapag nasaktan, especially kung yung sakit at hinanakit ay nanggaling sa betrayal. Talagang, parang yayabong palalo yung mga thorns. Yes. Yung mga spikes. Tapos yung lalaki, ngayon, kailangan niyang pagyamanin ito. Kailangan niyang ayusin yung bulaklak. Kasi pipitasin niya, 'di ba? Kailangan niyang, hindi ko lang kung itatanim niya ulit para mag-grow ulit. Pero kailangan niyang hawakan yung mga thorns na yun. Kailangan niyang hawakan yung mga spikes na yun. At kung hindi niya kayang i-handle yun, nang dahil siya mismong nagpabaya dun sa mismong bulaklak na iyon, nasa iyo na yun. Kasi kailangan accountable ka talaga and responsable ka sa maling aksyong nagawa mo. And in every action, there is an equivalent reaction. Tama. Hindi naman magre-react ng ganun yung partner mo kung wala kang ginawang mali. Tama. Dapat tanggapin mo yun. Kaya wag mong i-gaslight yung partner mo na, ay kasi ganito ganyan. Hanggang ngayon ba, hindi ka pa rin nakaka-move on? Tagal-tagal na hindi. Mali ka
Yun lang ang natutunan ko Mali ka Kailangan mo tanggapin yun. Hindi mo pwedeng sabihin na ang tagal na niya, 3 taon na yan, di ka pa rin ba nakaka-move on nandun pa rin siya In pain pa rin siya So, kailangan mo ayusin yung sarili mo. Tanggapin mo yun. Tapos doon ko rin naisip, dude, na kaya rin hindi pa nawawala yung talagang sakit. Kasi hindi pa niya pa rin- tuluyang nararamdaman nung babae yung safety and security. Yes. Kasi dude, naniniwala naman ako na kapag ang lalaki na iparamdam niya talaga sa babae na wala siyang dapat ipag-alala, Mhm. na iparamdam talaga niya na ikaw lang ang nag-iisa, Tama. nagtutugma ang mga aksyon doon sa Sa salita. at wala nang hokus-pokus na ginagawa. Ano yan kusang mararamdaman sa aura Tama. Makakaramdam na lang yung babae ng kapayapaan. Mhm. At dito na talaga kayo magkakaroon ng harmonious relationship. Yan. Paborito ko yan Harmonious relationship. Yan talaga. Dapat meron umiintindi at meron din nagpapaintindi. Umiintindi na handang magbago yung tao. At may nagpapaintindi na talagang genuine yung pinaparamdam niya dun sa taong nasaktan niya. Yeah, totoo yan. So, para sa ating sender na si Sarah, mahirap yung pinagdaraanan mo. Pero, katulad ng nasabi namin kanina, assess nyo. Is this relationship worth fighting for? Yes. Ikaw na lang ba ang lumalaban? O dalawa kayo gustong umusad para mabuo ulit yung relasyong nawasak? It's your choice. It's your time. It's Secret. Ay, nako. Anyway, kabisyo, kung gusto mo mag-share ng yung secrets, pwede naman, raketera@gmail.com. Diyan nyo lamang po isend yan. Kasama pa rin ang titindig sa ipinaglalaban ninyo, DJ Titangelo. At syempre, ang nag-iisang Basa Princess, DJ Rakitera. At kayo'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Susunod na ang Top Secrets. Metro's #1 Love Radio. Basic!